Wala ng buhay nang matagpuan ang katawan ng dalawang lalaki sa Agcuyo River sa barangay Samoki, Bontoc Mountain Province kahapon. Edad 25 at 38 ang dalawang biktima na magkatrabaho sa Bontoc. Sa investigasyon ng pulisya, nagtungo ang dalawa kasama ang tatlo pa nilang kasamahan sa ilog para magpiknik noong Lunes. Bandang alas 3 ng hapon, umakyat umano ang dalawa sa upstream ng ilog pero hindi na nakabalik. Dahil dito, nagsagawa ng operasyon ng mga otoridad hanggang sa matagpuan ang kanilang mga bangkay kinabukasan. Pagkalunod ang sanhi ng kanilang pagkamatay. Dumating kahapon sa Bontoc ang pamilya ng isa sa mga biktima upang kunin ang kanyang mga labi. Nag-alay din ang panalangin ng pamilya sa lugar ng pinangirihan bago nagsagawa ng cleansing ritual kasama ang mga responder. Dapat po sana ay i-report po kaagad kung mayroon pong missing na mga kasamahan nila. So, ma'am, mag-ingat po sila. Kasi yung mga nabibiktima dito, ma'am, mga ibang taga-ibang lugar ba na pumupunta dito na yung mga hindi nila alam na mag-swimming.